vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat. Hello guys, good afternoon. Dahil wala si Mrs. Sa trabaho, dahil tayo ang nakatoka dito sa bahay, magluluto tayo ng tanghalian namin ni GC. Ang lulutuin nga po pala natin is chicken adobo with sprite. Halip po kayo, samahan niyo ako. Hello guys, ito na po, luto na yung adobo natin with sprite. Oh my gosh, wow. So, dahil dalawa lang kami ni JC, dalawa lang po kaming manananghalian sa niluto naming adobo with sprite. So, halip po kayo, samahan nyo kami kumain. So, bago po tayo magsimula kumain, magpipray muna po tayo. O JC, mag-pray daw muna tayo. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa blessing na binigay nyo sa amin sa araw na ito. Sana po huwag kayong magsawa para sa amin sa pang-araw-araw na binibigay nyo mga biyaya. Sana po magpatuloy lang ito
At kayo na rin po sanang bahala sa mga ibang mamamayan dito sa mundo na sana makalagpas sa mga pagsubok na nakaatang sa bawat isa. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Amen. In the Father, Son, and Spirit. Amen. So, alin na kayo guys. Kain na tayo. So, JC. Ano gusto mo? Ito? Yung ano to? Yung ano eh. Go na. Dahil si Daddy, Tubig. kakamay. Hindi ako. Nagulos ako eh. Ako, hindi uso sa akin ng kutsara, kaya ito. Ano lang. Nagulos din ako. Wow. Sarap. Nanood yung pagka sprite niya sa chicken. Hindi sinagugas ng kamay. Magkakamay na lang daw siya. So go! Hi! May ngit. Anong taste mo, JC? Good? Hindi maintindihan siya yung sabi niya kasi ano na yung bibig niya. Pero sabi nga, is good daw. Masarap. Ayan, soft drink sa kanya. Sa akin, tubig lang. Bawal kasi sa soft drink. Bawal kids eh. Pero yung kinakain namin, yung soft drinks. Ano ba yan? Soft drinks na chicken? Sarap. Parang ganun din. Tapa. Chicken adobo with sprite. So, ganito na lang po. Salamat. Thank you for watching. Alright. Okay.